Salamat sa gumising sa akin mga diwang malahalimaw. Ito ang piyesang pagdiriwang pinagtagbiang pinagkabit na makinang kaya hindi na to lubos man natakot hamakin ang mga balakid lang, mga butot basura lahat ay naging pagkahe lang, parang naging babae lang. Sa una lang naiilang pero katagalan lumalabas pagkasalbayang hindi makasabay maaapakan lang. Salamat sa nagpaigib ng tubig, mga nag-abot ng lubid at suporta na masugid. Dahan-dahan lumilinaw ang daan na mapaputik, lahat ng pundar nyo sa'kin sigurado masusulit. Minadong pasaway, handa na sumakay sa bagon, bitbit namin ang patay na Rapolo Abriganados! Kaupat nga batol ka rin kumiyuna yo! Magagawa sa tanan! Yeah, big shoutouts! Sa itong vinyo karoon na Tuslubuan ni Busikong. Salamat permanente. Shoutouts DJ for the night, yo! DJ Night, ha! Peter, sa tanan na dire karoon, salamat ninyo. Game sa akong wala! Gikan konsolasyon! Yo, sa akong wala, gikan konsolasyon! Make some noise for MC Wayne! BSK, CRBL, True. Shoutouts dahil sa akong kontra, Brad. Brother. Shoutouts sa Polo, nila Suija, Boshan, rest in peace, OGKB. Eh, shoutouts by Suja Street Pharma, represent. Sa akong tao, gikan food konsolasyon! Yo, make some noise for Loco! Shoutout sa Organic Lifestyle, Northside Apparel, ug sa akong mga ka-homes. Ug sa home statue. Yeah. Ug sa Dundunanon, ug Gabs bro. Yeah. Umana. Mana sila kwentos? Daw si MC Wayne, yung taganahan mo na si Loco. Yo, minalatan na, round 1. Loco, let's go! Sige, ako na una. So siya si McQueen. McQueen or MC Wayne. Para cute, McQueen. May so niyari ka sa Rapolo. Kay para mangita o king. Fuck. Nari ko sa Rapolo para dunay makaatbang, dili kay magkasal-kasalan. Pasensya kay dili ko madani sa imong mga gamhanan nor bulawan. Kay mas lami mabuhi kung imong hinaguan. Sa iyong guro kasi mong gyarian. Rapolo man dili man ni rapol sa mga premyo. Sige lang tagati kang plansya niya, plansyahang sako. Yaka mo, ay mo kagool. Yaka mo, ay mo kagool. Kay gilutuan ta mo kinununan ug pakwan. Real talk. Ako day lucky sa iyang inahan, kay iyang amahan, lucky ang ganahan. Maong pagkatunog pamatasan na ron, dili ka mabunalan. Pero dun ako'y naibawan, brother, madaw mayaning buwang. Akong gikabalakan, di madihian ko ani, kaya ako ning gibugal-bugalan. Ako'y gigatlukan, kusog lang ko, mudagan. Duwa ka sa ikaduha ka round, kay Pasinyak, ikaw kay Manaw. It's time. Round 1, MC Wayne! Bugo sa giatay. Maplansa ko ng sampu, huy, bugo, patimbang ko na. Anak na ko sa iyong amahan. Uy, bugo pa, sige, tsupa, siguro rin mo kong papa. Kaya ano ka, anak ko na ko sa kuman. Uy, ikaw, di akong papa. Go, gang! Wala na, intro pa! Bubat na ni Diretso! Karong nakatama ka sa akong imperyo, nakaplastada ng imong nitso. Kaning feeling sweeto sa akong konteksto ni mga kontento. Wala ni ikya sa tagaluwa sa kuwang berso. Priso ning nasaan na estranghero sa kuwang paraiso. Kaya kuwang sindikato na mupatay aning loko. Sir John Leo!
Pabrigana man tani na liga, sir. Pero anong gitagaan ako ni mo kontra na di makagana? Gayo lang ang porma o ang postura, pero way tumungang nada. Way sakit ang kulata sa imong sunata kay utok ni mo sirado o barda. Mas napayunod ang kritisismo sa La Liga Filipina. Kisosto mo Ibarra. Iho di puta. Udeta pera. Stilo ni mo di pang la vida loca. Mas bagay na porma ni mo pang bitch. Daw ganing si Mocha. Lagyo kay tag diferensya. Pila nang ikamilya ang nagian sa kuha. Sobra ka ni sa 8 Mile ni Eminem. Imuha, nagyapon ka urong sa isa ka linya. Nagyapon ka urong sa isa ka linya. Walay kahayag ang pagarangkada. Natabunan na pila ka dekada kay dili manggod pasigaw ng bumbilya. Yeah! Diri sa liga. Siksikan ni mga rema o skema. Di ka nasabay diri kay puros ra pasikat imong sistema. Apo ang budiga ni Izra, igo tagalit, igo tagadiga sa kong letra na pinaluyo tumachida. Paspas niya akong klase sa pagratsada. Lihok pirata, apeke pa imong pangambyada kay dagan pa kayo depekto imong makina. Dili ni makakwarta, ungot ni Ingansa, rekta na ning dama nga kuha. Di man ako terorista. Pero diri sa Rapolo, puhutan ko ni ulo hasta ang kinataw. Hantod ang mga parte sa lawas ni di na mo lutaw. Sakto kay pagkautaw. Wanay chance pang mabanhaw ka ng lihok ni mong taphaw. Kay mauna ning imong pagpanaw. Di ka katungkad na ko kay kaalaman ni mo grabe ka mabaw. Dili ka kasound, di ka kalabaw. Kay mo mga agi puro sininaw. Huwag pa kaspat inok, gama ni mo puros mga hilaw. Yo, yo, yo. Respeto lang. Yo, ito pa. Yo. Yo, yung papa ni Chupas ako kay 150 ra. Game! El puta de amigo de putas buenas malas. Yo. Malas kayo nakarong adlaw kay naloko imong kontra. Lulukohin lang kita, my friend. Wak, atay nakalimot ko magsigtutok sa imong dagway. Atay. Yari ko sa Rapolo kaya ko ilaparo imong ulo, apilon ako imong lolo, doktor. Nari ko sa Rapolo kay laparuhon ako imong ulo, apilon ako imong lolo, doktor na ako katulo kay nato. I love you. Wag nakalimot ko, yatay unsa daw puta, di puta, buli na. Atay nakalimot ko brown sa to. Agi atay, pero joke na to, hapa kong natigag maso niya pabutan ng piccolo. Stay, late na kayo. Pero joke na to, hapa kong natigag maso niya pabutan ng piccolo. Mura magpasko sa Marso. Ay, mura ka. Gusto din ako. Marso 12, 20, 22. Huwag karong adlaw mura ka gadang bunga nagdagan. Ano? Hindi ko sundang!
kay why kwenta. Parehas ni mo, dili ko ka kwarta kay play money ra ka. Why bili kay why benta. Ultimo ang tirador ani di mo tira kay walay mo kanta. Kay wa kay benta. Kaya ta, maura to. May pagwa ko magago-hago, wa ko magkapoy-kapoy, maglisod-lisod og suwat. Kay mo mga banat, why unod? Bisag kung saan ni mo pangugat, di ma-headline sa news, kay di makawat. Kung butang pa ni, basura ni, wa ni pulos, kay di makawat. Apeke pa yung pagunat, inig-igligwat. Maong perming mabawi mong paglupad, kay maunay mong ipakita sa realidad. Kaning tattoo artist sa kong fees ni manakaw kita kabuhay sa kong combo punch rekta ning blackout kay fees na kong pang-artifice na pailawas grabe ka ni peace dunggabon ko ni pina-John Wick gamit lapis nagasaksak wal pinis dugo permente wal mintis mata ni mo na sige og tabis ako na kiss-kiss suman sabay iwalis na white tapis ibais-bais sa dan ang tunang hangin di mautdan nana ko kasalbahis. Minaw. Naunin ako mo tawag og waiter. Cause fuck that. Akong gi-order, ako nag-giuna ng finisher. Tombstone Undertaker. Nga-execute na pang Punisher. Kontrolado na nako imong kalag. Maong ayaw na lang og palag. Basin mawalan kag balag. Iya ako si Graham Rapier. Ingana ang klase sa pag-deliver. Heavy pasagyal sa weightlifter. Ako ang klase sa sakit na bisan unsaon ni mo take og painkiller. Dili mawala kay mas grabe pa ko sa heavy fever. Ingana ko ka sick. Di ba gi-represent ni mong organic? Pero bisag kanu sa panya, dinik si mong mga obra technique. Kagimik na dili mga antik. Kay butalo ang pagkatira kaya hagtok paltik. Oh, OJ ko nun eh. OJ na mo yung OJ sa lasyon. OJ lagi ka pero katong bayot, dili katong gangster. Ogie Diaz. Pwede rasan si OG Mac. Kaya pareho mong duha nga wak. Layo na kayo mo sa kong bitaw na pang Harry Mac. Aminado, wala pa ko'y nabuhat na truck. Pero sigurado iglabang sa pedestrian lane na ni hit and run ni sa kong truck. Di na ni makabak. Lisuning dark mo na kong truck mo ragpak. Imong pagka-gangster. Sa kuha na nga disaster. Labaw pa ni sa 30 seconds massacre. Harder than you ever thought. Gonna draw my Glock. Middle finger my trigger. Ako ang mukitil sa kinabuyan ng hard killer. Ako ang sentensyador. Philip Salvador, Katay Matador. Iwaon mga laman loob na pinaslaughter. Pero biyaan ako ang krimen na walay ebidensya. Limpyado pagkatrabaho ay tatsaway man siya. Kansado ang puro mabisag sadista ang pagkatira. Jack the Ripper! Time last round. Go. Last round. Yan truck, ako na parisan og dump truck. Fuck you. Pero Loki na niyang buwang. Sa sobra niya ka Loki, wala na siya post sa FB. Kaya sa Instagram na lang. Kaya naarap ito yung mga ganahan niyo. Dahil kita ko sa bato, dahil buwang. Ano siya, gutom siya nga leyon. Di ka gutom nga leyon, gutom ka nga, iring. Nanagkata kuling. Kami kalayan, gangster may ang forma, pero lucky ang iyang birada. Oops! Ay, sa nakalimot ko. Ave Maria, madapog ti karon. Pahawa kay, ay joke na to. Sige, maura to. Di na ko. Time. Last round, MC Wayne. Piste! Kaya nga sa imbitasyon ni Sir John Leo, katore mong ipakita, giatay. May pagwa ko mo ari, may pang-eskwela na lang ko ron, isuod ko sa akong klase. MC Man! Yo! Last round game! Yo, real talk lang!
pinalik na info about Nimo. Anak ko ang kaila. Kato daw pagduwa news pasulbong ay wa daw kamo pasok video iho. Sa tupa, unsa man ang imo, pa-impress ra para na makuha atensyon sa social media. Press conference para daigon ka sa mga tao. Peke imong kinaiya, itubang nimo sa camera. Hiling ni dami, fake news ni Perme, Rappler tirada. Mao ni paparazzi. Money and legacy ang imong gusto. Na wala ka na tao para na. Dili kasi Jason Byrne, wa kay agi na duga sa tinta na nakabuklat sa libro. Di ka pwede ilatad sa heck kasi kay wa kay history. Kinabuhi nimo perming misery. May pang Google Chrome na history. Wa kay kurso sa imong pag-asenso. Di ka ganahan mo gasto pila ka bulto na punto. Kay mabawra imong pagtuo. Wala, di ka pwede pang Hall of Fame. Kaya wa kay name, kay permi lang ka magpatain sa mga fame. Endgame permente. Di ka mahimong all-star player. Kaya wa kay Dame Time Lillard. Kung sa billiard pa ni, igo permente taga backshot. Kaya ako si Efren Bata Reyes. Pero ang pag-handle sa tako, pang hotshot. Upas ang lana out of mana ang imong pagka-wizard. Balik sa Fountain Blizzard. Yeah. Balita na ako. Nalo kay Ghostwriter, brother. Balita na ako. Nalo kay Ghostwriter, brother. Mao ba? Bisang Balita na ako nalo kay Ghostwriter, brother. Mao ba? Bisang magpinaorasyon pa mo diha sa inyong bisang magpina-ghostfighter pa mo diha. Gamitan pa ninyong orasyon sa inyong mahika. Di mo ka vibe ba sa kuha? Ay kung ako yung busted ninyo pero dili pina GTA. Ghostbuster! Ako ang reckless rapper na muray ka ni pang sini sa Blockbuster. Black Panther! Tuog sa akong kadena pero dili pina Winston Lee. Shit! Nicolas Cage! Ghost Rider! Tapos nagatagang sa kumbara. Bisang mutago ka kasi mong bomb shelter. Your game is over. It's pizza ko ang bara na naay poison, no? Boomer! Peke na mensahe mong ipakita sa eksena. Ekis ng peking propeta sa kuha sa mga propesiya ng dala na wala matumong sa mong ideolohiya na pang-iskina. Bali ang pagkahulma sa tuwa. Ako may gadala sa mong unholy na Biblia. Giso to suburbia. Oh, sakit na ba? Sige pa! Di ko nilungan na doon, di magduguang dunggan. Kaya aniti kang pabutan sa kung mga armas na naasa kaban. Fuck the law! Wala ni uso ganban kay mong kaatbang hitman! Partida! Pektos na nasona kung ipagawa sa imuha. Pero doot kay sa imuha. Suka ni inutil na pabida i-job sa kung kumo na pandilahoya. Suyupon taga stanza sa yang linya na burako ni Suyup o Koka. Sakto, pang last rounder na niya akong roundhouse. KO igiguan ni na pinakazuya. Moong ari ka sa ako mabaid. Tarik ni mo na dilihait. Ari na nako mutulid. Straight ning pagkaguhit, lapos sa panit. Moong ayaw pa bang buang nako. Kaya sa ang mugahit, apilong ko na panit. Di na patingugon pa. One click bang, burag dumpit. Dili na ni madalaw karyo. Tulo ka tuka, dili na ni mutusik inyong hermano. Sa mga nipusta ni ilabay nilang daan yung sinsiyo. Kaya rian na niya akong antog. Pildi na mo sa logro. Yo, let's go! Rapolo Abriganados, kaupat nga batol karong gabi una. MC Wayne, pagloko. Yo, lagyan sa bala. Ligaw, batol. Shout out na dalaw. Judges decision 2-1 MC Wayne. Shout out! Joe! Sa akong pamilya na nasuportan ni o rest in peace, OJK Bisu. Judges. Shout out! Shout out ko! Salamat sa niboto! 1. Thank you! Entertainment-wise, Kalingaw, kaloko pero rap battle man. Ensuing daw. MP3 siya man yun, controversial nga giboto daw na si Loco pero para na ako murag si MC Wayne iyang gi-focus nga magsineryoso sa
niya nga magyaga-yaga. And for me, mas effective ang nahimo nga yaga-yaga sa pagseryoso. So that's why para na ako. Yeah. Maki dahil sa DJS Island Boys, United Squad. Ibutan ako sa MC Wayne. At first, siyo katawa ni Loco. Pero nagkadugay, parang ako dragging siya, wala siya lamig. Wala lang, trip or narajastahan niya, itawag tripping. Pero props kay MC Wayne, kinahanda niya. Let's go.